may taga-bundok dito na ngayon lang nakalabas. What's big? Aray ko. Ayan po guys. Oh. Wow, brilliant. Andito po kami sa anong lugar ba to? Basta dito. Sa ha? Go away, why? Oh. Ba't may filter yan? Walang filter yan. Ano ba? Nasaan na sila? Tabing dagat, tabing ilog. Ayan po yung ano. Ayan po yung lugar dito. Ayaw ko saan kami pupunta. Ayan. Saan pupunta, uy? Uy, malaglag yan. Tingnan mo naman view. Ang ganda ng view. Ayan. Kahit ganyan lang yun guys. Ayan po guys. Ayun, yung paligid niya guys. Ang galing oh. Bakit? Ayun yung mga yun, umakit na sa taas oh. Ayun. Umakit na sa taas. Huwag lang malaglag. Akit na tayo sa hagdanan guys. Hoy! Lakas pa ako dito. Saan ba tayo pupunta, hoy? Ay ko, yun lang naakitan ko guys. Hinihingal na agad ako. Hindi ko alam saan kami pupunta. Basta sumunod lang ako dito. Yan. Yan yung ano. Ano pangalan dito, me? Ha? Yun yung flood control dito ng Wawangpulo. Yan po guys. Hinihingal na ako guys. Bakit? Hindi ko alam saan ko dadalhin. Ayan. Ano na kasi ngayon, alas 6 na ng gabi. Pero ito pa rin yung paligid. Huy! Uy, nalaglag na! Nalaglag na. Oo, pati Christmas! Nalaglag na yung sombrero. Ay, mama, ano? Ay, mata ba? Na lang kasi. Uwi na tayo. Ayun. Umambon na daw. Wala yan. Saan tayo makarating? Ikot doon sa kabila. Hoy! Iway pangit. Ay, ang ganda namin, no? Kaya lang, baka malaglag ako dito sa ganito, guys. Yan, tingnan natin sila. Hoy! Wala, may umambon na may. Maliligo pa tayo. Guys, yung dam, oh. Ito po yung dam ng Wawangpulo. Dati nung umalis ako pa Taiwan, hindi pa siya ganito. Ang pangit pa niya tingnan dito. Pero ngayon, okay na siya. Yan po. Mangangampan lang kami, guys. Mangangampan niya. Maghahanap ng makakain. Ayun. Oh, bakit? Kagalit sila guys, nagbablog daw ako. Eh, alam mo naman yung first time mo mapuntahan yung lugar na dating pangit. Kaya yan. Nakaano pa tayo. Naka-pismas pa rin tayo dahil social distancing. Alam nyo na. Dito kami. Sila naglalakad dyan sa baba. Oh. Naglalakad. Ako dito pa din. Hinihingal ako ah. Ay, ganito pala. Tumatalon na ako guys dahil sa ano ako. Na bridge. Tumatalon ako. Yung mga back up ko guys at kinakantsawan ako, nagaganito daw ako. Sabi ko, minsan lang ako makalabas ng ano, ng bahay sa quarantine. Eh, ngayon lang din ako ulit nag-vlog. Paano kasi yung aking ano, cam. Ano na. Lubat na kaya ito, dala ko iba. So, yan, inaambon na kami guys. Yan na pala nang lumalayas ng hindi alam ang weather. Yan na ba tayo? Doon may mga bahay pa na. Baka naman maka-apak tayo ng ibak dito. Wala po tayo na, lumakas ng ulan. Binamumutla ka be. Kailangan, oh.
puti ka na, hindi ka na itim. Basa na kami na. Pasensya na po, gulong-gulo yung patay tayo dyan. Naabot na. Be, taas mo ako, be. Silong. Saan yung silong? May silungan ba dyan? Akyat. Silong muna kami dito guys. Wala namang silungan. I'm going to get a hot dog. Oh my goodness. What, Why I look like this? what happened to me? Oh my goodness. Wala namang... I want to swim. Tuwan-tuwa naman si Rinrin, no? Pangit Minsan na makalabas, oh. Oh, Rinrin, ano masasabi mo, be? Anong lugar na tayo? Ang gago mo naman. Maingay. Ayun. Ayun na pala, nagsilong kami guys, naabutan kami ng ulan. Doon kami galing, oh. Doon, yun yung isa na yun. Doon kami umakyat. Hindi nga pala ma-zoom. Kaya lang, mukhang tatagal tong ulan at mababasa kami dito ngayon. Makaligo na kami ng di oras ngayon. So, asan yun? Nawala. Ayun. Ayun o ano. Dito kami sa lilim kasi umuulan na. Baka mabasa pa kami dito. Ayan guys. Patay na, inulan na kami. Ay, malikot na sa lan. Yes, ang tatlo. Saan ba kami tutulay? Ayan yung paligid namin. Dito kami para kami nakawala sa hawla. Ayan. Saan ba ka nang pinupunta? Hello guys. Here comes my vlog at this moment. Andito kami sa Wawangpulo Dam. You see? You see the dam? It's not so dirty, but it's still dirty. Oh, buwang, no? Buwang gid na lagay na. Dahil sa probinsya, dagang kaya ng ahas din guys, no? Yan. Nakakamiss na itong mga kahoy-kahoy na to guys. Sa probinsya, nagtatago ka dyan. Do you remember that? Mama! Yes? Why? Don't interrupt my vlogging, ha? Okay? You don't Huh? What? your English is bad. I'm just no. I don't know. Ay hindi ko alam. My English daw is bad. I don't know how to speak English. I'm just trying my best. You know that? Okay? Putla na, nagtatago kasi sa ano, sa bahay ng isang taon na, may get. Kailan ba nag ano? Nag ano ba yun? Nag COVID-19. Umpisa noon, wala na. Nakakaputi din pala yun, ano? Panitago mo sa bahay. Yan guys. Nakakahingal pala maglakad guys. Kala ko tamang exercise. Yan yung boat. Kawawa naman yung boat niya, oh. Ano yan? Valenzuela. Here I am. What happening? Why stop there? Go. Anong nangyayari sa inyong dalawa? Saan tayo pupunta, hoy? May daanan pa ba doon? Ano yan? Go. Sa house. Where are we going? Baka... Hey, Papa. Ang sarap nga ng hangin, guys, eh. Hoy, saan ba pupunta? Yung sinilas ng bata, me. I am going to die. Paunahin mo siya. Dito pala si Rimart dumaan nung galing siyang Tagalag. Kaya pala sabi niya na binabike niya tong ganito. Buang talaga to si Rimart. Oy. Pag nagkamali siya, simplang siya. Ewan ko guys kung saan kami nakarating dito. Yan. Gitna lang, gitna. Center.
Yan. Andun si Renren, oh. Nauna si Renren. Oh, yan, oh. Hala, may ano ba dyan? May bakulaw. May ano. Ano ba yun yung nasa ilog? Sibra? Ano sibra? Saan naman lusot nito, hoy? Saan yung lusot nito? Patay tayo, guys. Saan kami nakarating? Basta nasa dulo ng walang hanggan. Let's go there. Binibisita mo yung farm mo. Uy, Tagalog na yun, oh. Mapupunit to. Hoy, punta tayong Tagalog. Parang ano na yun ang Tagalog, no? Ano ba yan? Ano ba yan? Punta tayong Tagalog dapat eh. Umulan ulit. Ayaw kami pupuntahin ng Tagalog. Ano ba yan? Sige, patayin ko muna, guys, ha? Nakakahingal, guys. Nahingal pala umakyat dito sa ano na yun, sa bundok na to. Bundok ng Tralala. Hindi po, wawangpulo lang po to. Dinala kami ni ni Habi. Uy, malaglag ka dyan, ah. Ano sinisilip mo dyan? Tingnan mo yan, oh. Yeah, Uy! what the hell? So,